Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Ito dito nga gundaway at tumanang na sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, manipod nga ro dito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Iti fanpage nga Dear Manong Nemi, amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kas nakura kitayan sumangbay man ti programa ti nga Dear Manong Nemi. Kada ito di pag-ayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz. Kumabkablawak tinimbaga bigat kada kaya amin nga sangapada. Ngayon ti importante dito ita papag-ayam kada ito pagkasalitaan ni Rose nga napoluan Kabsat. Paki-share ti programa tayo papag-ayam. Share. La. Intayan. Rugyan tayo Kabsat. Tapno malpasen. Sagudayin nga ti surat. Ti pagkasalitaan ni pag-ayam tayo nga Rose nga napoluan iti Kabsat. Dear Manong Nemi, nalukag tiniimas nga turog ko Manong Nemi, idi tamangig ko ngagtagtagainip ni Dennis nga asawak. Nga titagtagainip na Manong Nemi agsasao. Nga kunana. Laglagibem na ito'y! Laglagibem! Lanyaman ti impay mo kanya! Lakabam tumat ti pasangwanan ngal daw! Laglagibem! Lakabam tumat ti panangiruruman mo kanya! Lakabam tumat! Hello. Dennis, green ka! Dennis! Abay! Mas masamag kan ka, ha, honey? Rose. Abay. Itamang pa eh. Una dati akastugan. Nagtagtagainap ka nga pupukaw. Nga mangimpang ta. Nga italaang makariingak. Nga nariingan ka. Italaing? Uno, masansan. Ano naman siya tagtagainap mo? Honey, nakaturog kamit nga minitayan. Itay sumre kag dito sa lagta. Saan ka nga nakamagkararag? No pa yung kararagan ka? Kakanahan ko ito yung pagbagakain ka before you sleep. Before nga maturog ta, agdanggay ta nga kararag. I need water. Danom? Dancer ko. Mabitlaan. Bimangunak Manong Nemi. Saak na ngalat na nung intid ko kayong kuha na. Kalpas nga bimangon. Iminom. Na orasan. Kinitak ti oras iti wall clock. 2:00 ti parbangon.
Mabalinan. Tiyan niya. Jak to madala makaturogan. Dan ko sina. Tagasam to ang ilokatan di sila di kita kapsat. Tagita mga lalo ka isan di makikita kita masapul dat ulas. No sige mo nakakaro din si kusina no kahit magtempla ti kape. Itemplanak to na. Tagas di kita anak ta no kita no sarong kara kita. Nagtungpal ni Dennis nga asawak manon nemi ket isut imo nang rimuwar iti silad mi. Rimuwarag met kaya ti abay nga silad ti silad mi linukatak sinanjak ti silaw. Mas manon nemi diturog ti naunang anak mi nga ni Heidi. Grade 2 nan. Idin to tam ada iti kinder manon nemi ni June nga damit iti bagir nga silad. Linoktak ti silid ni June, sa yon ti silaw, dahil mas titurog na. Awan ti problema, anong nemi ka nagituwang anak mi. Awan ti problema mi, kabutan natalgad ti yan mi. Panglawain, nga dakil ti balay mi. To story. Ada kami ti may kaduwa kadsaran. Iri baba, manong nemi, nalawa salas, dining room, ada kusina mi iti ngato. Kan, sadya ti ayan ni Nana Merced nga kadkaduami dito balay. Nalawa manong nemi kanangato ti alad. Kanawamot pa damdamag manong nemi dito lugar mi. Peaceful. Awan di kiti may sarong na akyat bahay kang ganda dumapay. Naurnos, natalna, natalinaay, nagsakti pamilya mi. Sipod nag-asawa kami, kini Dennis manong nemi ka nadaan kami ti duwang anak. Ni Dennis nga daan iti nangato posisyon iti may sa bangko. Idento ta siyak manong nemi, gagangay naklang empleyada, iti gobyerno, iti treasury office. Manong nemi niyawat ti asawak ti kapay nga tinatempla na para kanya. Imi ko pa. Sweetheart, ada ka di mangriribukan ka? Ada ka di diyaka mo? May papangkin ka? Ada ka di sekret mo tinapalabas? Ada ka di mangriribuk? Ken ka? Panagkunakit. Ado na ginisang ko nga mo may paggapking kay. Tilamok, idinagamamutan, working student ka. Nagtrabaho ka kabayatan nga raparapin mo tagtrabaho. Makita kidi tirikat mo talaga. Awan ti kasta nga bagim idi, agbasbasa ka, nakutong ka. Madlaw nga basit iturog mo. Gaming karigatak tinagturpos. Gapot iti ang karik iti bagi. Aramidag ti amin na pamuspusan tap nga maturpos ko ti kolegyo. Kan madaanak tinapintas ng trabaho. Ada idin relasyon ta, idin naggraduar tan ti college. Idirugyan tan trabaho, nagurnong ta. Timadlaw ko nga idikit ko saan ka kaskarig na do mga lalaki nga mahilig da iti date. No birthday ko idikit. No jak ibaga nga regalo ka, di ka mangted regalo. Dumangted ka regalo, nalaka. Naimot ka, saan ka naimot? Nainotak. Napatay tutunggal sentabo ka niya. Di ba nagtrabaho? Kaduan na nga ang overtime. 3 years ka nagtrabaho ta. Kalpasan na nagkalaysata. Naipatakder dito idin na ito nga balay. Mas dahawak nga rin didi, ibagam nga adan balay mo. Inur-urnungak na ito nga balay.
Sana ko una nga nagnangnangan, sana ka naggasgastos, nakapatpatig ditong sentabo kanya. Kahit ko lang matununan, pero pahap ko nga pagbalinan. Adan balay ta, natalged, kompleto telikaman, adan duwa nga anak ta, napintas ti trabaho, awanin ti problema. Makananama tinan, may kantan tinaran niya ka masagbayan na kita anak ta. May mapingas lasang ka naragsak. Naragsak ka, kapag ka din saan? Iso nga lang ta, hindi pa lang madmadlaw ko ka, Dennis. Sa nga napintas ti panang tartar mo ka na kita anak ta. Ross, aminem. Dadat masang sana pagkapapandan ako. Takas ano, saan nga napintas ti relasyon di kita anak ta? Tultulungan ka matket, kang runang kanya ka mang disiplina ka nakwada. Si kakanilaan, iti di mang gusto ti kasta nga relasyon di kita kapsat. Gapoy ti dayta, agipulpulong kanya, tinaon ng anak ta, ni Lily. Ape ka no, ngano kasta nga pagapadang ang kapsat. Nila talili, tiba papasulat. Talaga man kasi taking basol. Isut inauna, rumbeng ko mga amunat agadi. Rumbeng ko mga saan nga pagsangitan ni John. Di ba? Wala nga naloko man kami ni John. Kita ko rin naloko. Amun ako matagadi. Ape nga na napipig sa timek mo. Nung may banggap ka na kita nagta, iti pagsalitan ta, kasla, tsaka maawatan. Makamukha na kita nagta. Kahit ko nga makita nga na kita nagta, kinagsinakit na. Makita kita nga, tinulong na. Nga niya problema na John, tulungan ni Lily. Kasat kahit ko. Yung nakarumot kami ni Lily na duma. Isut inauna. Isupit agagaw iti ay ayam ni ading na. Dinamot pa kumbaba. Dinamot agiboy. Di kaya't nakitisulat ta ka pati isat kano inauna. Halalala. Sa gawin ka punto ta kastaang. Pagsayatan ka na siya at amin. Di bakas daw ang problema ta. No si kakinsyak, ti relasyon ta. Aw, mati problema kang ka mo ta. 100% nga masigurado nga saan na kasaksaktan. Di naklip-liputan. Di mo pulos tarigagahan at tumalyaw ti sa bali nga babae. No pa pagbaga di kiti ko Bigid office mates ko, imposible ko na da nga saan ka nga babae. Imposible nga awan ti other woman mo. Nagwapo ka, di kotse ka, napindas ti position mo. Ngayon ko na kanakwala. Mabaling ko ikis. Na nasingpet na sawak ko na. Kapot iso peso, di ba? Oresyak med. Napindasak. Siyempre, saan ka maliklik nga daritay agad mail, kanyak, ora man pa amuda nga daan sawak, doon ako. Ngayon nagbali na ka na simbet. No pa amok, kan masigurado, kaduhan na ka na kitay kaopisinak. Agkakarelasyon na. Ano siya kamarino, kada kami nga babae, iti department, ngayon ko, iti treasury, mabilang mo lang detay babae nga awan kapit na. Imagine, babae pa ya. May saka na kwada. Nadyak pulos aramidan. No pa okay lang kanyak no aramidan ti sikat ti lalaki. Ngam nagpintasan tagtultuloy nga nagbaling ka na pudno kanyak kanor siya. Awan din nagbaling nga problema ta, ti relasyon ta. Ti problema ta lang kada kapsat. Kaya mo ta, napagkurkurang ka na kwada. Ana,
Sika nga ina ti Rombeng. Nga mang disiplina kadakwada. Tas si katikang kanay na kadenden nada. Sweetheart, agpadpada tayo mga opisina. Una nang mod-odiak nga gaw-awid. Gabuta mo sila. Ora no kompleto tan kahit ko pala nga. Adam nayon ti sweldo. Basta adat 1 hour and 2 hours ng overtime ko. Umuro na ka gawid. Umuro na ka makasarita na kita anak ta. Kaya, mati problema, no? Adak dito, kat adada. Sabi nga rin, kasta ka sumang petak, kita masang petak nga agap, apa na kita agkapsat. Meron na namat nga agapada. Ngam no, awang ka. Okay damat, kahit no sa awan, no, ada ako, nagapadan. No, ada ako, ipakita ni Lily, nga di na mo agadi, kasta. No, ada ako, ipakita man ni John, nga tumangsit, tangsitan na, kabsat na, gabot ang munang isakit ko, adadang isakit ko ni John, nga ni Lily. Anak ko, api kasat pa nag-react mo. Api, pungtot ka. Alis naman lang iba, nice way. Alat mo pas pasama ka, Dennis. Si kamad lang ng iba ka. Nanuadakan, natangsitan ni June, amunan natangsitan ti ading na, gabot amunang isut, kanunungam imbes ganimanang na. Di kahit mga sawan nga damad la pagkurkurangam, awang pagkurkurangak. Di mo amun nga nunukoten. Asinot na patpatigin ka. Di inauna, uno inauni. Di padam nga lalaki, junior mo, tinapatpatigin ka, nilili. Napatagda nga doa. Gabuta putot ko iso da nga doa. Ngayon timbangin, sino timas? Nasa sinot at dabasol na. Rumpeng isot madusa. Iso akang kanayon mo nga babootin ni Lily? Nga babae ito kinatao na. Andiyak pa nakita nga bidawat mo ni John. Sumatrig ka! Oh my God. Pati siya agpler apak. Sandang tanong natin nga topic. Ang mga bumara, dumakkel. Ngayon kahit kung nipalagip ka Dennis, awang problema ti relasyon ta. Ti problema ket dakit anak ta. Agbalin nga problema ta ken pagsunupyatan ta, pagapaan ta ti maipanggap ka nakwada. Saan nga perfect? Awan ti perfect nga pamilya. Ti ararapapek, kanagbalin ko mga perfect ti pamilya. Ti pamilya ta. Nga madamit lat. Nga sala nga sinsinan. May panggap ka na kita anak. Nga may panggap ti kaawan ti kooperasyon. Kan panagsinakit na kita anak ta. Abi, kami na kastoy. Nagbalin na kita anak ta. Kastoy. Ay, sino tayo ti diferensya? Diferensya ni Lily. Gapot na dinaamot agadi. Nakalawlawag. Abi, nga ulit ngibog ka mo. May mga madeta nga balakit sa mong ibog ka kanya. Sorry. Subli akong disalita. Dapay la oras kahit kung maturog. No makaturog ka, saan ka nagsubsubli sila? Ituloy na tagsalita. Ada mangriribukin ka. Ada problema. Ada problema iti panunot mo. Agmular ti panunot mo na makikita mga agapad na agkapsat. Dennis, di ka kanima mabuti nga posible nga no di kan anawaan, di mo sardinganin nga dosahan nga baotin ni Lily. Kasla saan nga ni Lily ti babautem. Kasla ada sa bali nga pagipagpeksaam ti pungtot mo. Data ka dito mangriribukan ka, isot ka po nang tagtagainap ka. Lipatin mo namin. Baam ti karigatak. Ti karigatak na. Trataren kagpadpada di kita anak ta. Di kat inanugot mo metlang nga saan mo nga trataren idang nga ikwali. Gapot na jak pa'y nakita. Nga insakit ni Lily ni ading na.
Nga makita ko mga natin, ading, anat problema at ada assignment mo, tulungan ka, o may kanta tulungan ka. Diyak pa na oray ka siya. Di ka lang hamo lang ang marananaan. Sige. Ulitek. Dahan ta. Tratarik ikwali di kita nagtak. Di kahit mga sawan nga talaga nga napatpatig di may sa. Anugutom namin tapno amot apagsalitahan ti amin. Anya ti basol ni Lili. Malaksid iti saan na nga amot panagadi, dinaamot agadi ako na anat basol na. Ada ka di sa bali nga makitkitan, iti inawa ng anak ta. Anya di natagtagain mo nangag ko. Ikarik, lakamam tumet dagitoy nga ipalpalakam mo apan nangirurumen kanyak, iti masangwanan nga aldaw. Lakamam tumet. Tamo malagip dito nga in dialogue mo, kabayatan ng tagtagain ka. Ayat kahit nasawan. Dennis, amom ti pamilya. Amom da papakin mamakin ni kapsat ko. Idag kalay sata. Barkadam gayem mo, padam nga mo obisina titimak der akas naganak ka. Jack nakita, awam pa iti amok. Di mo pa inyam amukan niyak tinaganak ka. Uri may salang kapsat mo. Saan tayo handa? Ubingak pa ilang idi. Idi matay di mama. Sudah. Ada ka din na kasasangit. Di mo na mo kasanot nilalang amo kong arikat ni Ubingak. Awa mong pulos, tinangisakit ka ng tulong kanya. Ultimo nga kamsat ko, linaksin na. Oh my God. Ading mo, manang ko, babae. Ngano kasta nga makit-kita nga ap-apahan, nga pagsangsagitan ni Lili, ni John, kaslasyak ni John, nga ni manang ko ni Lili. Na nangirurumin kanya hindi nga saan nagpulos kayo sakit na di na mo pulos tinagadi. Oh my God. Kung nagtupay ngamin nga dati likodan ti pungtot mo. Nga no kasta nga dangdang na mo no babautem nilili kat saan nga nilili babautem no di kat. Produkto aki di broken family. Dua kam lang ang kapsat. Siyak tinaon sa ni Manang Heidi. At ang mabalinda mama, nagnaid kami ni Dakkel, napintas nga balay, kumpleto tali kami. Kaya saan nga kinawatan, nagkitinagannak ka na kami. Sadot kan babaero, ti amami. Naimatangan ming agkapsat no kasano iti panagapa naging naganak ka na kami. Mawan sa bali di karamidan ni Papang no agawid no di umay dumawat iti kwarta. Ngay bartek na pagbabae na isugal na. No saan nga ikan ni Papa o no saan nga ikan ni Mama. Mangriribok, dangran na ni Mama. Naimatangan mi dati agkapsat. Nagigagatimteng ti pasamak apa nagsina da. Ti makadakas ang kayat di Papa nga awan ti alaan na kada kaming agkapsat. Saan idi nga ipalubos ni Mama nga damubukaw kada kaming anak na. Nga patanam naman na nga awan tot ng sihat nga pagbalinan ti sa sinuman nga sumurot kini Papa kada kaming agkapsat. Diyak kumakayat idi ti sumurot kini Papa nga impilit na naging nagawan dak nagbalay kini Papa nga nangyadayo kanyak. Inaed na kinisidong ti may nga bakit nga inana.
iti marmarpuog nga balay. Manipod iti napintas nga balay nga kompleto na rin kamen. Nagnaedak iti marmarpuog nga balay nga awang kuryente. Di electric pan, lamlamok enak. Awan tinaimas nga si Daek, magliwayak kamangan. Kaya po tikin irresponsible ti amak. Imbes ko mga isagat na ti pagbiag mi, panagbiag mi nga gamangim saan. Imbadi na kinilola, nga ni Lola kat marigrigat. Tapagalaan na kumatipahin na kanyak. Haring na nagpalpalamaak, kahit ko lang tagbiag. Hininto. Adda. Adda ti kamsat ko, iti sinong ni mga lapintas ti biyag na. Di aircon, di kama, di konson, adda TV, kompleto. Mamanagbasa, nabalon na, napintas na rawadan na, idinto sa siya. Naging kaya napasamak. Naglibasak. Nagsubliak iti sidong ni mama. Kanti kapsat ko. Hindi ta mapasamak. Nga nagsakit ni mama. Kat natay. Hindi makasubli ako iti sidong ni mama. May saan nga nalamin sa bangkay. Sanan nga naituloy pa yung parig na ti pamatig ti ina kanyak. Nga balik ko nak, tanakasubli ako ni ti sidong ti kamsat ko kay ni Lola. Makapagnaed ako ni ti takil na balay. Ada TV. Nga pagbuyaan, di kutson nga katre. Di makadakis. Nagsabali matin ti ugali ti kapsat ko. Saan matan nga kapsat ti panangtratar na kaniyak nga magipagnaed. Itiday ta nga balay. No digat babaonen. Pagtrabahuan na. Pagubrahan na. Tapno ka no may karot ka din. Sana ka makaida ka rin dinanok na nga kama. Agenda akit isupa. Nitatanggan nga. Natanggan nga. Tugaw. Nakawan electric pan ko. Sana nga pagsinahan na tinaimas. Babaonin ti panang tratar na kanyak. Kinisuha mismo't ng ibaga. Saan ka kapsat ko na. Pagdaltalawan na. Matindi mabalin ni Lola. Kamunta ka sila ito na hinimalang ko. No, dalabasit ini nga baka kadil dito itong panita patultal dito pungut-pungutan na. Diyak lang kayo naman sa hinimalang ko. Tumaanang ko nga ron. Nanagati kong daway. Ngagpaisuruak. Iti assignment ko. Di na kayat. At nagundaway ini nga pakibiyangak naging things na. At things na nga jakin na rin nga na ibatakit na buong. Ang no niya tinaramid na kanyak. Kasta ko na di ba nang dusa na kanyak. Kasta ko na di ba nang sasaw na kanyak. Di nakamungin sakit ti kamsat ko. Ngayon so kumatirumbeng kakamangak. Gabot awalan ti inami. Nang talo mat ti amami nga dinamdi mi amon sa dinut ayan nga sulit ti lobong. Awan iti sa balik ko mga sakit kanyak. Nadikat iso ko mga kapsat ko. Ibisumat tanandangan ng iroroman kanyak. Pinagtaltalaw na. Katalaga nga nagtalawak. Kaputusan ko nga anusan. Nga dahi nga paset ka nagtalaw ko. Impukpukaw ko ngayon ko, anak. Tumting to di kong daway. Nga nakamam duman na to yung palakamo kanyak.
Tumtang na tikong daway, kang paring tuwing kanto, isang wanak! Manong Nemi inarara ko ti asawak. Kabayatan nga ulit-ulitan na dahil nga pangtana idi pailaeng ubing da. Sustunan, Dennis, sustunan. Sa mga pampanunutin, ikatim di ta riknam, di ta panunot mo, di ta pusum, iti pa nagibales. Pasul mo kinapo, Diyos ti amin, saan nakaapagtalnaan? Awan ti talna ti biyag tayo, awan ti talna ti biyag mo, ti lubong mo. No pagtalin na etem, ti gurami ti kapsat mo. Saan ko ang kapsat? Taiso nga mismo ti naging magana saan nakakapsat. No kabaylan na kalaksidit, kabaylakmet. Manipod mo ti din. Inaramid ko ti amin na pamuspusan. Nabadasak ti nagpalpalama. Nabadasak ti nagbiag. Naturog iti kalkalsada. Kami kanigatak ti nakabagturpos ti high school. Sak nag-working student. Idadako ni ti college. Tayo na kon. Tapno lang makaurnungak ka na dagastusek para ti panagbasak. Ore sana ka mangmangan basta laki na pagmatrikula. Ore awanan ti para iti bagik basta ta sa pulak tapno makapagturpusak. Aging gadim tayong katipiyak ko. Nga sigati ng nayon tinangtad kanyak tiregta. Ken rason tapnog biagat. Agama na kiti pampatik mo kanya. Dakil tinitulong mo. Tapno magunod ko terapahap ko. Ti misyon ko. Ti target ko. Naging ka nadaan ta. Hindi kastoy nga balay. Nadaan ta duwang anak. Ngayon di kita anak ta. Ti mga ipalpalagip kanyak. Tinapalabas. Gabuti sanda pa nagkinaawatan. Gabuti sanda ka pa nagsinakit. Kasla makit-kit ang kinilili. Tikapsat ko nga nangiruruman kanya kini. Diyos ko. Kasla makit-kit ang kini John. Tiriknak tibagik. Ngawang pulos ti kalaban-laban na. Kanagin ang kapsat nga nakta. Kasla maulit na iti nga panakairurumen ko. Malagasangan rumbeng ang mapasamak sa kansaan nagtultuloy. Kasarita na nga na siya at kita nakta. Banasan ng istorya kang kadakwa na tinapalabas. Ibiyag mo. Tapno. At ang pambarandang ang sinakit. Sinay. Mamano nga hindi kita kapsat nga talagang kasurutan. Ano dapat nga na as-asa nagtirik na digit ang gayim ng tegkapsat. Adot kakasta. Nga mo man panukasta. Numalimitaran ta, ti amin. Numalikli ka ni Lili, ti saan nga mangnangara di ti adi na, nukasta nga ada kagura na. Numalikli ka ni Lili, nga maminterner na ti amo na panagadi. Kantis, iti sa saan man itatangsit ni John. Aramitan ta. Tapno awantin. Problema. Tapno saan nga maipalagip kang ka tinapalabas. Ngimore nga ta. Nuagbalinan nga nasiyat na kita anak ta. Titunggal may sa kadakwadang. Saan nakalat na pagtalnain ti panunot mo. Apay ko na. Apay. Among ka din no anya itan di kasasaan ni manang mong Heidi.
Hawarin ti bibi ako kinuha. Dahil nga rin nga mamok dakil ti pambating. Nasaysayat nga amang tibiyak ko ng itisuna. Bana ka pakaragsakam? Pakaragsakam ka din no makita ni manang mo nga grigrigat. Pakaragsakam ka din no umaytukin ka nga pagpakaasi kanagkid daw titulong mo. Tsak tupulos kayat katulungan. Dennis, agar-ari kang katigora. Dahil tati banag saan nga makatalna ang tirik na kang panunot mo. Urubeng unay nga mum ti mamakawan. Pakawanik ta sa sinumang saan nga pakawan? Apay nga samo sa pulin ni manang mo. Apay nga di mo kaya, apay nga di mo amuin, anya itan di ka sa saan na. Kat numaamam ti ka sa saan na. Kat kasapulan na titulong mo. Saan mo ka paidaman? Ikatemtan yaman nga panagibalas. Awan ti kalintagam nga gibalas. Akam da ita ti Diyos. Nukas pagarigan ta, at da isuna narigat ang kasasaan. Mabalbala sinasuna. Ngam saan nga sikat ka po na. Haldawan. Agluto kan. Sweetheart. Itatana mo akong tipod-pud no. Amok ang atulungan. Amok tipuon ken ramot ti amin. Iso amok ti pangrugya ka magtulong ka. Ikarikan ka. Tulong ka. Akawanak. Ngem te ko na ka. Aramidem ti mang sapul no sa diyo itante ayan ni manang mo. Ni tatang mo, ni papak mo, si Bibiyag Pay. Tsaka mo. Awanin ti amok kanakwada. Awanin ti Bibiyag ko. Amom ka din sa dino pakasapulam kini manang mo. Ibagam ti siyak ti mapan. No di mo masango. Inuti ti hinagyan ng diidi nga balay. Inuti nga lugar. Dakil ti problema ti asawak manong naimigit kabengak nga asawa na ati mang tulong ken kuana. Nga ti gapunan no apay nga idi maamuak no sa dinno ti address nga naggapuan na nakayanakan nga lugar nangalak ti bakasyon ko manong naimigit impambarko ken kuana. Nga adda field trip me nga adda treasury's office. Treasury. Namatimat manong naming imriantag ti talungal daw patngal daw. Nga napan iti lugar da manon name. Nagsalsalud-sudak manon name. Nagan ti ina dedi mamangda. Natuntunak manong name. Dakil nga balay nagpeso. Madlaw nga talaga baknang da. Napinaspay ti hardin. Nagdurbelan. May isang adject nga ta manong naming ininaw-nak imso na nga babae nga madlaw nga katulong. Abe ka di ma'am, dito ka diti balay da Mrs. Esperanza Nueva. Esperanza Nueva. Ay, awan naman mo kakasta ma'am. Sino ka dito eh? Ay, katulong da, the Mr. and Mrs. Fernandez. Heidi Nueva. Apo ko ti bakit? Awan, ma'am. Hindi mo at katulong ka ito. Sino mabaling ko kasalitan ta? Ada to ni Mrs. Fernandez. Mabaling ka di nga mas naganak. Sino ka di ma'am? Siya ni Rose. Rose?
Mrs. Rose Nueva. Sige man, sumuli kayo. Nalapsat nga inaw na nga tangas nim siya tili mga tawen manon nimi. Tidak kayo nasalita. Mrs. Rose Nueva. Uwan ma'am, gabot asawak ni Mr. Dennis Nueva nga nayanak nga nagubing iti ito nga balay. Apo ko dedi Mrs. Esperanza Nueva. Ginatang mi dito nga balay. Sino ang katangan niyo, ma'am? Tignagal iti Heidi Miss Heidi Gutierrez hang Nueva. Gutierrez man. Gutierrez ting nagan na. Iso na ability titulo ken papeles ti balay. Adala-dawan na king kamam. Anak kahit mo tuntunin. Sapsabulag nga rin ni Heidi. Ni Manang Heidi. Kay Gutierrez, kay Nueva ti apelyado na. Ngam awan sa balay nga nagtagigwa ito nga balay no sa Agisuna. Apo ko ni Mrs. Esperanza. Nga di asawa at datuidi nga pinagtalaw da. Mawata kon. Mabaling ka din nga mamon sa dinuitan tiyan ni Mr. Gutierrez ni Heidi. Radata dya ka mon. Gabat ta idi may lako da ito. Isisunan eh. Amo kidi akit graduating nga niti college. Napay tirason kin kapunan no apay nga ilako na rito. Kapag naisungsung iti bisyo. Nagbisyo. Kore na lang nga nagbaling nga dragadig ang diyan mo, naisungsung di barkada, nagsugsugal ka no, dito tiga po na no, apigin lang ako na. Basta kayam. No sa dino itantian na, dito nang ila ko karating nga balay, sa amin nga mo. Okay ma'am, thank you nga rod. At least naamu ako no, anak na pasama. Kano, sa dino tipang tuntunag, kini Manang Heidi. Sige. Ay, ibusan pa ti merienda. Hanen. Liplipas ko ito nga nagmerienda tumay dito. Thank you na lang. Ada na alak manong naming nga latest nga ladawan ni Manang Heidi. Dede na pinirmahan da manon name ti deed of sale. Impakitak da ito manon name iti asawa. Iso ka di da ito ti manang mo? Iso. Sorry, ngamsa nga field trip tinapang ko nasikaso. Dugit tinuntun ko sa dinutayin ni manang mo. Naisungsung ka no ti bisyo ni manang mo. Nga tiga po na no papi nga pilit nga lako na ti house and lot. So di nga tanten, tinalaing nga kapsat ko. Kat no naisungsung ti bisyo, baka ada ti rehabilitation center wano posibleng awanitan. Amok kasi napol na ka kumamit. Ano ko matipambaran na magsapol kanya. Dahil na kayong imposible, Ros. Kaputalin naksidnak akabsat. Baka nagsinarag na kinitatang nyo, ni papang mo. Iso na nagdanda na itan. Nasiyat, men. Ano nasiyat? Nasiyat no kasi dito nagbanagan dito nga kabsat ko. Maragsakan ka? Adumat rigat na siguro. Iti awanan ti kwartana. Nagrigrigatan. Di ba? Si kamalanag ko na, nga titagtagayin ko, kitlak amam tumat na ito, yung ipalpalak ang buka niya.
Kapataya. Tarita din daw dawat mo sa kani. Ituloy ko nga tuntunan ni marang mo. Saanin? Tapay. Suping nga ubram. Ano mo pakibiyang ang kingkuana? Mabaybayam di trabaho. Mabaybayam di kita anak ta. Di ba? Si kamad lang naging karing ang aramidem ti mamuspusan tapno ang kapya di kita anak ta. Sakit datat as kasun. Awan ti sa maling as kasun no saan nga di kita anak ta. Kaya't kong agkapyada. Kaya't kong makikita kahit kong kainili kong makita kadakwada. Ungungtan na. Saan ka ungungtan? Kaya't ko lang yung pasayas tirong bangaramidem. Di mo pakibiyangan. Check-upsat ko. Awarin di jay. Natayin. Uray ti ama. Natay da itirigat. Maragsakan ka. Nakaibalas ka. Kapag nakaibalas ka, naragsak ka. Lipate mo. Ulitek. Saan mo nga panunutan pa'y tinapalabas ko? Awan ti sa balita nga si Kaswem no saan nga ti panangibalin mo nga ina ka nagitan nagta. Dakon kaya't pa'y nga mabaot ni Lili. Tama nga no. Agbulat ti panunod ko kati bakit kita kandi manang Heidi. Sige, sweetheart. Ay, daw-dawat ko. Sabi ko ma. Agkita kayo itong agkapsat. Sabi nga daw-dawat mo. Agkita kami. Tapos lumangig mo pa nagpakawan na. Oray ni papang mo. Idaw-dawat ko. Nga dumting tuting panawin. Nga agsasabat ti dahalan nyo. Kinasaritak nga ron nga na siya at manong naimi dagiti anak ko. Dakildan manong naimi kan masirib da. Alisto da makaawat iti kinapudno. Kadabot awan ti pambarak manong naimi nga magistrita kadakwada. Intawag ti asawa nga da overtime na. Isudak na kami lang tadot ti balay graman ti katulong ni. Hindi madlaw ko manong naming agkapat na kapsa. Hindi masideg ka kadang. Apay. Ni John, naman na dahil gamit ko na eh. Ami nga dinandahan mo. Uy, sa mga daranatin mo. Hindi ko rin nakitin. Kung kunam. Uy, John, intratam. Ano, nakapagtangsit kami nga kapsat mga mami. Tal na kayo. Dugo ka. Ay, adak lang rin dito sa ngawanan nyo. Apay kong tarong pala natin mo. Mami, pati ka di si kakit bugkawan na, ba't patak ilakin ni daddy? Talakak. No? O, ano di mang kalunong kanya? Pati din, si kamat at kalunongan pa ni John. Kasi, yung mga nakadrantala kang pinarde, kahit nakakalalokohan. Nagtalnakan, please. Ni daddy, di nakanunungan. Ni daddy ko matandad to, talaga nga kanunungan na ni John. Tsak manin, tibawat-bawatan lang. Pati si ka, di nakanunungan. Pati si ka, ungtan lang. Nagtalnaka. Talna kayo. Mga babaling ka di. Kas kalasukin pusa na kayo nagkapsat kayo, agsinakit kayo. Kakanahin mga bagbaga na ito ni daddy, oh. Ano nga bagbaga ni daddy, oh? Magmagapin ni daddy na ko kini John. Rantang ang balsan na. Ilipas na timang tuktukan niya. Kanya nyo. Sorry, pakawarin nyo ni daddy yun kasi mantik aramid na. Tala kayo. Warakit masango kayo kasalita ita. John. Mami. Aping inaramid mo ito kasi dyan. Mindarant na mga dinadahil. Kinoris naman mo na hindi kalman din na dahil naman day gamit ko. Tapi naramid mo kasi dyan. Really? Masuro na kami kay Kuala eh. Iso din kang kanunungan ni daddy. Iso ni daddy ada nga patpadag na siya. Sorry, pakawanin nyo ni daddy yun kasi Jason ha. Amoy ka din no apay kasi ay.
Umay kayo, ilawlawag ko kada kayo ti amin. Manong nemi ing karigatak nga inaramid da ito'y. No pa'y sangko pa'y nga inaramid. Ngem gayam kat kastoy gayam tirumbeng nga aramidan. Awan tinalaka kinapintas nga panang i-explain no saan nga may kanitikundawe nga. May explain nga siya. No apay nga saan nga rumbeng di kasjay. Kanuan niya, tirumbeng, mapasamak, karigit kapsat. Sinaklot ko ngagpadpada, di kita anak kumanong. Inrugik na nag-istorya kada kuwada. Nga, di kita naganak. Naianak, di kita anak da. Tapnumadan dati anak, nga ipatpatig. Abay nga kasawa da kita kasawa. Gaya na yan. Nag-asawa da. Anya tirason. Tapno maandanda iti anak. Tapno agbaling nga naragsak ng pamilya. Agpinateg di kita kasawa. Kas panang ipateg da kada kita anak da. Ken masapul met nga da kita anak. Ipateg da met aramaenda. Di kita naganak kada kwada. Ken di kita kapsat. Agsinakit da. Agkapsat da ngay. Agtinulong da. Iso nga da kayo nga kapsat. Agtinulong kayo. Amom ti agadi, Lili. Ano at naman pakabasulan ni ating mo, paspasin siya mo. Ibagam kayong kuha na nga saan nga na siya tinaramid na. Si Kamet yun. Sa mo tangtang sita ni manang mo, gabot na manang mo. Sa mo nga pag-aramidan ti madig, tapno saan nakamatabalsen. Hanggang binalas rumping unang agpinatay kayo, sinakit kayo. Gabutan na ito tinaskin, aramidan nyo. Gabutan na kastang agapa kayo. Kat nakita ni Daddy yo, may palagip ki ni Daddy yo tinapalabas. Amoy ka din ni Daddy yo, iduubing na irurumen. Nagsina na gitinagan kadakwada, broken family. Na isina ni Daddy yo nagnaed iti amana nga irresponsable. Aawan pulos tinarik na ti amayo nga pamatig ti ama. Ken uray ti ina gabuta nagin na dayuda. Awan tinarik na ni Daddy yo nga pamatig ti kabsat gabuta nagin na dayuda nga kabsat at damanang ni Daddy yo. Nga di ka kaisuna nga, nagsubli ni Daddy yu ti sidong ni manang na, natay idin ti inada. Inrurumen ti manang na ni Daddy yu. Kas tararamidem kini John. Nga di mo amot agadi. Kas tararamidem kini John, Lili. Nga embes ko ma. Nga bagbaga, si kabot amis mo timang dangran kay kuha na, tagtang sitam. No makita ni Daddy yun, kasla di ba nag-Greek na ni Daddy yun, iso na ni John. At di ba nag-Greek na ni Daddy yun, sika ni manang na. Nga natatiga po na no, apay nga. Kasya langin, ti panang dusa na ka. Makit-kita na kada kayo nga kapsat, ti biyag da idi. Nga dahil tatimang mulmuler iti panunod ti amayo. Iso nga kayat nang kapya kayo. Tapos saan nga may palagip kayong kuha na tinapalabas. Ado tinigat ti amayo. Iso na tinang biyag ti bagbagina. Nag-working student, tapno lang makapaggraduar, tapno lang magunod natin ang ato nga pwesto, lapintas nga trabaho, no mapatakder na natin nga balay. Taing ka rin ni Daddy yung aramidin natin amin, tapno saan ka nga maitulad, tikas iti napasamak kang kuwana. Di na kayat ngagsina kami, di na kayat ngagsina kay ngagkapsat, di na kayat nga saan nga napintas ti kasasaad yo, saan kay agnaed iti napintas nga balay, hanga maitad amin na kasapulan nyo, di na kayat ang mapasamak ka na kayo nito. Iso nga kayat ko anak ko, agkapya kayo, agpinateg kayo, agsinakit kayo.
Tapno saan nga dadda nga may palagip iti amayo, tinagpasaran ng arikat. Mawatan nyo ka dito istorya? Lily? June? Mawatan nyo ka di? Lily? Mawatak, mami. Isumit lagay makas dyan ni daddy. June? Mawatak, mami. Ano nga rumbeng haramitan nyo ita? Nimet ngamin manang. Lily? Pag-iamatin ko. Saan ka doon nga paspasakitan? Saan ko akay tagbaling nga kontrabida? Ya, tama. Diyak kaya nga adayo tirik na ni daddy kaniyak. Tama. Oray siyak mo't ate. Agsingsing petak mo't. Saan ka tang sitan? Tap na di kastakot. Saan ko mapasaran mo't napasaran ni daddy? Tanong saan ka tang sitan? Saan nakman nga dangran, di ba? Uwan Habi ko mga dangrang nga nang dinaktang sitan. So nga pinatig kaya, mawatan nyo ka din. Nalawag ka din ka na kayo. Amin anak ko. Nalawagin mami. Iba't patig nyo ka din ni daddy nyo. Uwan daddy mi nga rod. Nga rod, saan nyo pagpungtutan ni Suna? Anya ti pagpungtutan na? No, agapa kami. O masapul nga rod nga sang kaya apa. Masapul nga da Isuna ket very sweet kayo. Di ba? Ano makita na nga, nakasaysayat kayo, nakakasaysayat ti panaglangan-langin nyo. No, nagsak matisuna. Umay na kayo arakopen. Baka nayunan na ti allowance yun, mapanagbasa. Baka igatangan na kayo ti barong harwatin nyo. Baka no, awisan na tayo, nga mapantay ag-shopping, no mapanagpapasyar, mapantay jay Boracay, mapantay Tagaytay, mapantay jay Baguio. Mapantay jay Hong Kong. Doon bakasyon. Kasta ka din ka, mami? Kato na. Itad amin ni dadoy it pakaragsakan nyo, no ipaayan nyo, mat itaragsak isuna. Tanong naragsak, no makita na kayo nga naragsak kayo, hambat agmula di panunod na, di na malagip na palabas. Sige, mami. Agyaman na ka na ko, tamawatan na. Sabi ko, dimtengan ni daddy yo. Nabayag idin nga saan nyo nga sinabat ni daddy yo Okay, saan nga siya ti sumabat kang kuwana? Da kayo ti mapan sumabat. Sige, gayon. Maka natin ko, agkibinda. Sige ate, intangan ro din. Manong nemi siniputak abinuya no anyat napasama. Nagkibin ngagpaiso manong nemi di kidag kapsat ket kastoon itatry ken ragsakda nga nangawag ti idamada. Daddy! Oo, may tiklop kayo. Oo. Manong nemi inarakop da ti amada. Dahil ni matangag ti panangamlo-amloy ni Dennis tibuok na gitanak mi. Binagkat na ni John manon nemi. Ti amok kat saan nang iraman manon nemi niya. Lilingim inraman na. Kabayl na idang magkatin. Dakal man ti bagiti asawa. Kat kasto ko rin nagsak manon nemi di kinakapsat. Natsak mariro, itapay lang mapasamak ti amin. Simaregda manon nemi. Sana hindi so na kinagkabsat idadada nito salas. Oo. Anang itan? Mabanyualaan hindi masapo ni daddy yo. Ni, agsak di chinelas. Ni, kuwak man di mangalat di short kan sanduna. Kalbasan dita. Tsaka manam mo. Tiniran na namot nga tapasara mo di asawa. Kadati mat ka sa nga mangmang ti pasarabo. Parang ikalat ka na, junior. Nagsingsingpad ka. Sa mo tangsitan ni manang mo, tapno saan nakamot nga tangsitan. When daddy, manay po dito. Lily?
Daddy, oh my God. Sorry anak. Kada hindi pa nang babaot keng ka. Okay lang dad, basol ko met. Tasang ko nga mo tagadi. Amo kon tagadi dad. Ikarik, saan ka doon nga pagpungpungtutan yan? Sorry met. No, saan ko nga mong ipadagtikapsat ko dad. Sorry met dad, no natangsitak ka ni manang. Saan ko doon nga raramidin? Dirikot. Tarak sa kiklaon na yung anak ko, no? Makitak-tikap niya yung kapsat. Sadyak kaya't nga makita nga pa kayo. Sadyak kaya't nga may palagip kanya. Tinapalabas. Ang mamin dad, nistorya ni mami ka na kami. Ito namigad sa pulik to ni Antiyo. Di karik, amuak no at kasasahan. Kahit kong natulungan, no kas pagarikan ta, masapol naman ditulong ko. Kahit ko nga pakawanin, nagpakawan ni Sona. Kinuwari sa nagpakawan, si papakawan akong kang kuhanadap, no. Saan akong nga marigatan nga pagbagkatek, tibabantot, tibarukong ko. Kahit ko nga awanin ito problema, hangro na talaga itultuloy yung tagkapyan ako. Manong naimi ka rin yung rabi na sangsang yan. Iti panang pagusto mitirik nami iti asawa. Naman pairaramidan mo nga dati manong naimi. Timang pagusto tirik namin yung kasla obligasyon laeng nga mailiw kami kat may papan. Ngam ka rin yung rabi manong naimi kasla mangrugruki kami. Itinapintas ka naurnos pa nga sa saan. Ito sumarunong aldaw manong nemi dimteng ti asawak nga dakaduan nga babae. Nalanga na manong nemi di. Lusyang kunak at lusyang. Si mabat manen manong nemi di kapsat kat nanging komis mo ti panangyam amuda. Panangyam amu ti asawak ti kaduana. Iso ni Antiyo nga Heidi, ha? Auntie, Heidi ko na yun. Auntie, agmano kami man, auntie. Ay, naka-say-sayat, digiti anak mo. Dennis, nabidda pa nga nagkapyate. Ana? Nabidda pa nga nagkapya. Kasla asukin pusa digito eh. Kasla si kakin siya kini. Di mo amot agadi. Basit lang di nga pagkamaliak. Permit pamayam kanya. Saan kamat nga tinagtangsitan. Nagpakpakumaba kini. Ngam talagang sa balik. Dumanong kayo, sweetheart. Oh my God. Tam numamamom ti asawa. Manong naimi na pasamak, hindi pa nang pabusoy ko nagsarita di kita kapsat. Hindi tamalpas kami nga mangan, nga daniti sila di kita anak ko. Pinabusoy kita nga nagsarita, hadak lang ta si Deg, tam numangikot saritaan. Pakawan anak, kahatin ko. Abi nga narabid mo kanyak tikas JD manang. Kita lang sa ludsudak. Tsaka mo. Abi nga di mo. Imagine nagbaliw ka peti apelyedo. Linaksid na ka talaga. Araramatan mo ng apelyedo. Kalpasan nga nakasangpet kay Jai. Hindi na tayo ni mama. Timetan apelyido ni mama. Sinurot mo. Kamuta tsakaya tinuhe bang apelyido. Kamuta naranggas ka ma. Tsakayat ka mamonda ng ti amak. Kad iso na dyan naranggas.
babaero sa guduro o sa serbi na katao. Insuro ko din ni mamat kasta? Saan? Dedi lola. Tasana kaya dedi lola at amata. Abi naramid mo kasi dyan. Kakaiso na nga, dako ni sidong mo. At dako ni takalabalay. Yung minaramid mo pa ilang ti pamuspusan tat nung mapaksya at kidatang walay. Di mo kaya't nga takadumam, nagtawid, kasta. Pakawan anak. Noan yaman tirason ko, hindi jak among ilawlawag. Abi nga di mo among ilawlawag. Hindi namaraman ka, tigurak. Iti amata. Kasta. Noon niya, kasanot pa ng gurak iti amata, kasta mo tinaramit ko ka. Nga di ba nagkita, nagpadpada kayo kinitatan. Nga dahil di ba ba, nasa nga rubeng o asenso kayo. Kaya posible nga maraming bunto matiraramidan ni Papa. Gabo talalaki di kinatao. Ngayon nagdakilabindot ko. Hindi maamiris ko, di kinapuno. Nagkasabunan na, hindi tulong ti padak nga tao. Hindi awanin ti mang tulong kanya. Iso pa nakalagip ko. Nga daka ko mga kapsat ko. Janice, pakawanin na. Laging kakada ito, ikadus-dusak. Bandus-dusak, kapati kas Jenny nga. Inaramid ko kayo ka. Imbes ko mang itagay ka, tulungan ka, tawang nga ro din, tikadwata, sa kakaiso na ngagkapsat na. Yung diyan mo takas lakayat ko laing nga sisyak. Nga di amok, nagtultuloy tinasya at kasasad ko. Nagkamanag, nakita ta, kani may nakpinasang bay di malayo. Tinapintas nga malayo. Inala ka. Tap na may pasumudaag ko, na may pamatpat ko kang may panagnag ka. Nga di Dennis nga inururumin mo, nga linaksin mo, kat kastuyan tibiyag na. Umiyang ka dito, manan. Ngayon, agad ka tinatangkin na tukaw. No, sumanday na kayat mo. Kan paragsakan mo kas pagarigan na makita mo at managrigan ko. Nga noan niya ititimpal palakam ko ka. Kani palakam mo met kanya. Nakasagana ka din ko agdusa. Nakasagana. Ngayon kong aramidan manang. Gabot na uri aramidak. At ipaanak langit iti asawak. Hanggang kapot adumdungag ka na tati asawak. Pwede pa lang madlaw kung adlang nagsun. Rose, umasadig ka dito, sweetheart. Nagtungpalak manong. Kininanakop ko ti asawak. Nasiyat unay, sweetheart. Tanangin ko nga di mo aramidan ti kas iti bagbagam. Nga naramid mo kang kanimanang mo hindi. Amo mo ti mga makawan. Manang, nakasagana kaming agasawa nga mang tulong. Noan yaman ti problema. Kas nasang patam, namuam, may saaklaing janitress. Iti eskwela nga nakakitaam kanya. Talo digitan na ko. Construction worker lang ti asawak. Nagkaskasera kami. Amok, nga dati mapaspasama kanyak arigat. Gat pa nakadusak, iti nararamit ko tinapalabas.
Ngayon napaot na siguro manan. Napaotan. Tulungan kayo. Bagamlan numanot masapol mo. Nagkaskasera kayo? Magkita kayo tilute. Nga mabalintay parakdaran ti kagangailang umanay kada kayo ng balay. Construction worker ni kayo? Uhin. Ayabam to ida. Tapno mama mo. Ti kaasawam kada kita anak yun. Kan makapagsasalita tayo na siya. Manan. Pakawarin na. Taidi ka talaga nga naimula ti gurak ka. Ingkarik idi. Ngay palak ang bukuman. Timpal palak ang buka niya. Ngayon sanggay nga rumpeng. Kaya manakating ko. Imbes ka di nga tulungan ka itagay. Agkawanan. Yamom ka din sa din itan ti ayan ti amata. Awanin. Idaw-dawat mong si bibiyag kumapay lang ita kat dumteng tungo nga masarakan ta. Tamno tulungan ta matisuna. Tabarbareng no. Adan to pala guntawin na. Nga mangiparik na. Tidungo ti may sa nga mga saan nang inparik na kanata. Baya amating ko nagsalsalud-sudak to. Kanagyaman katuwin. Umay kam to kasang pamilya dito. Kaya yun namin nagyaman kang ka, Dennis. Nakaimbag ka, Kamsat, Dennis. Na isang sangin nga rod dedi nga gondaway manong naming nga kaadda ti Kamsat, ti asawak. Ti kayong na abirat ko, kaya hindi kiti talo manong nami nganak daw. Nagpintas manong nami tilangan-langan, di kiti kakasinsin, kalbasan nga nag-aamuda. Na isang sangayan manong nami di nga nabi. Na isang sangayan ko na, gabuta, adda ayat kan kapya ti tunggal may sa kada kami. Na pagtutulagan no kasadong haramidan da manong nami, nakasarak na nga dagos ti lote, naiparakdari ti balay, nga ti abirat ko manong nami, nga ni abirat Simeon. Kaya ti susunod manong nami, iti lang idaulo, ti panakiparakdari matlayang iti, amat una nga makuna nga napindas nga balay, nga talagay, konkreto, kompleto, ti alia aksilet, ti tunggal may sa kadakuada. Kaya ti asawak manong nemi tinang ipamuspusan tapno madaan iti permanente nga pagtrabahuan ti kayon na. Malaksin nga janitress manong nemi ti eskwela ni manang Heidi. Kabota damat in napasana buno inraduar na kompleto met manong nemi ti inraduar ng edukasyon. Nagbalbali nga nag-text board manong nemi bas idi nga janitress isuna nang isuron nagbalinan nga maestra. Inaba ba nga panao manong nemi at dan ayat kan kapya dagiti agkapsat. Ti asawak kan ti ipag ko. At ayat kan kapya kada kami ti pamilya na ken ti pamilyak. Dagiti agkasinsin. Kang runana unay dalili ken itsun manong. Di min pulos nakita ken napuutan. Nga nagapada nagsinupyat na. No dikit nagtultuloyan ti panangipatag ti tunggal may sa kadakuhada panagsin na kita. Aging kakaragit to yung susuratek dito nga pagkasalitaan manong nemi awam pa iti damag mi kini Andres Nueva nga ama dama ng Heidi kini Dennis. At damang ibaga nga posible nga natayan at damat mang ibaga nga dumteng tumitlang digundaway na subibiyag ket agpakitan tumitlaeng kadakan. Dito nga ron ti pagkasalitak manong nemi kadaghaman naklaunay iti anus mo nga nangurnos kalpasan nga nak-insent keng ka ti Italiana. Agyaman naklaunay ti laing mo anang tedbiyag. Ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya.
More power to your program. Tuwing harodagya mga pagayam mo, Rose. Thank you, King Garos. Kada iti pakasalita ang ngayon tayo pinauluan iti kapsat. Pakasalitahan tag kapsat. So nga kayo nga makarelate kayo. Yeah? Di ka aggaapang agkakapsat. Rumbang agsisinakit kayo. Yeah? Hagamat nga bumalbalas. Yeah? It still, nga pipinatag kayo, tinigudan nga daman babak nga naramidan tunggal baysa. Yan. Akit, rumbang kadya, pagyamanan ni Dennis, tikabsat na gamota, isot ng tikarit, di ba? Isot makaiga po, no, apay nagpursigi, parang ganun. At ako na, amim tumat na itong ipalpalakam mo kanyak, iti masangwanan nga aldaw. Kasano? Nagpursigi, tap nagbalegi. Salamat po. Salamat. Mabuhay tayong lahat.